Nakatutok dito sa programang EDSA! Correct! Kasi si Manong Driver dapat nakadilat palaging mata niyan. No. Dapat nakamudlat. Dapat ang mata mo, Manong, nagamudlo perme. O siyempre, para makita mo yung kalsada, para hindi ka mabangga. Yun! Diba? Yahoo! Oy, eto para sa mga kabisyo po natin, makinig po kayong mabuti. Alam nyo ba na ang Operation Tule, Sorry, bakit Operation Tule sinabi ko? Operation Tulong! Ayan! Ang Operation Tulong ay ilalapit na namin po sa inyong mga lugar. Nasa inyo na pong ugsaran. Nasa inyong lugar na po, nasa inyong mga barangay na. O, abangan po ang launching. I-clear ko lang pag sinabing launching, wala po kaming pa-lunch. Baka isipin, uy, may pa-lunch, sabi ni Diego Bandido. Launching. Ayan, launching. Ayan. Meron po tayong launching ng ating Manila Broadcasting Company. Operation Tulong sa darating na Sabado po yan. Diyan po tayo, November 11, alas 8 ng umaga, diyan po sa May San Andres, Manila Gymnasium. Magkita-kita po tayo diyan. Meron po tayong inandang medical mission po diyan. Wellness. Wellness, ibig sabihin may pasumba. Dapat ready pala tayo nito. May pasumba pala dito eh. Paano yan? Ready ka ba, Tang? O, mag-practice muna tayo. Taka lang. May pasumba pala eh. Lahat ay sumayaw. O, practice muna tayo para sa Sabado to ha. Okay. Kaliwa. Kanan. Okay. 1, 2, 3. Let's go! Left. Right. Left. Oh, head spin. Maluoy ka. Nag-head spin. Kung sa bagay, dire-diretso na. Medical mission naman eh. So ayan po mga kabisyo, huwag na huwag yung kakaligtaan yan ha. Sa Sabado po yan ha. November 11, alas 8 po ng umaga. Ayan, makakasama niyo po syempre ang buong Love Radio team. Nandyan po. Kita-kits po tayo dyan ha, para sa ating Operation Tulong. May mga pa-games pa. Oo, 11-11. Wag na wag palagpasin. Libreng pasumba. May medical mission. At meron pang pa-games. Hindi lang ako sigurado kung may libreng tuli. Aragay! Oy, eto mga kabisyo, pag-usapan muna natin to. Eto nga, ewan ko kung kilala nyo si Mr. Beast. Si Mr. Beast, isa po to sa mga kilalang YouTuber. Ito po ngayon, marami po ang humahanga sa kanya. Yung iba naman may mga nagbabash. Dahil ang ginawa niya po ngayon, ay nagpagawa po siya ng 100 na balon. Yung pag sinabing balon, hindi po balon yung lumilipad. Yung balon po yung gusto kong mag-swimming sa balong malalim. Balon po kung sa mga Ilonggo pa, sa bubon, kung sa diin, ang manwit nga paka nagalangoy-langoy. So yun po, nag-create po siya ng 100 wells in Africa. This is a very large scale na philanthropic project niya. So imagine mo, alam naman po natin ang Africa na talagang wala po doon yung tubig, problema talaga ng mga tao. So ginawa niya po ng paraan sa sarili niyang pera, syempre. Ayun, so, logican na natin to, Tang, para hindi na tumagal. Okay, logican na natin, Tang. Sige, logican mo na yan. Logican na yan.
kabisyo, ano ba ang leksyon na makukuha natin dito sa issue ni Mr. Beast? Well, mga kabisyo, ganito lang po yun. Whatever blessing po na we receive, we have to give it back to others. Yan po ang pinaka-importante sa lahat. Tandaan po natin na nabubuhay po tayo dito sa mundo, hindi lang po para sa ating mga sarili. Dapat, you must know your purpose in life. Ano nga ba ang purpose natin dito sa mundo? Magparami ng pera? Para ano? Di ba? Kasi alam naman natin na eventually mamamatay ka rin. Grabe naman yun. Mamamatay din tayo. Well, that's very certain. Katiyakan po yan. Mangyayari at mangyayari po yan. Hindi lang natin alam kung kailan. Pwedeng after 5 seconds. Mga kabisyo, eto po yung katotohanan. Hindi po natin madadala sa hukay yung mga pera at kayamanan natin. Money and wealth will eventually fade away. But, kung meron kang na-establish na legacy by helping other people, by sharing your blessings, that will stay. Kahit wala ka na o wala na tayo sa mundong ito, matatamasa po ito ng mga maiiwan natin dito sa mundo. Mga anak natin, apo natin, kaapu-apuhan natin sa tuhod, and for the next generation natin, ang pamilya natin. Our family will be loved, or dalawa lang yan, will be loved, or isusumpa because of what we did. So it's a matter of choice lang yan. Do good to others by sharing your blessings, and your family will harvest, of course, praise and love by the people na natulungan mo. Or do nothing, or ignore mo yung mga umihingi ng tulong sa'yo. At yung pamilya mo at ang generation po ninyo makakatanggap ng hate, galit dahil sa hindi mo pagtulong. So, it's up to you, baby. Alright mga kabisyo, bilis ng oras natin, 8:34 na. Papaalam na tayo. Maraming salamat for sticking around. Simula po alas 5 hanggang pa alas 9 na tayo, ano? Tandaan nyo po, ito po ang pinakamakulit, pinakamasaya na programa dito po sa radyo sa buong Kamaynilan. Siyempre, ito po ang programang EDSA! Ang tabayanan, susunod na po, siyempre, the one and only, alas 9 na! Tutoy na! Susunod na po, the one and only, the Black Panther of Love Radio. Totoy Bato! And of course, iwanan ko po kayo ng awiting ito, Manong. Solid to, boards. Solid to, e-heads to eh. Ang huling Il Bimbo para po sa inyong lahat. Keep it locked in. Dito lamang po sa sikat na sikat sa mga terminal at sikat na sikat sa mga toda. Ito po ang Love Radio 90.7. Love Radio.